Nahuli kam ang pagbangga ng motorsiklo sa isang truck sa Urdaneta City, Pangasinan. Sugatan ng rider. Nakatutok si Claire Lacanilaw. May kita sa CCTV footage ang pagsalpok ng motorsiklo sa papalikong closed van truck sa barangay Nan Camaliran East, Urdaneta City, Pangasinan. Nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang rider ng motorsiklo na nakilalang si Joel Fernandez Jr., 30 anyos residente ng barangay Pinmaludpod ng nasabing lungsod. Dinala siya sa ospital. Yung closed van is going from west direction. Galing dito sila sa barangay ng Camaliran East, going west direction, at paparating naman itong single na motor na Mio, Yamaha Mio, na papapunta naman siya ng S direction. So nag-abutan sila dito sa may crossing, going bypass road. At yun nga, yung Yamaha Mio na motorcycle ay bumangga doon sa likuran ng closed van. Patuloy ang paalala ng pulisya na parating mag-ingat sa kalsada para makaiwas sa aksidente. Kailangan po natin magsuot po palagi ng protective gear, headgear. Hindi lang po yan. Lahat pong gear na dapat isuot ay dapat isuot natin bago po tayo mag-drive ng motorcycle, at iwasan po natin tayo ay nakainom po. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.